pinakamamahal na Panginoon, lalo yung mga matatapat na Kristiyano. Tayo po tayo tumayo. Tayo po tayo tumayo. Tarito na po tayo sa huling yugto. Tayo po nagwain. Pakinggan Ibanghilyo ng kaligtasan dahil ating pinagpalang mangaral. Rito po tayong beloved elder, Brother Deo Rodriguez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. God bless po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Hallelujah. Tayo po ay dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan namin, pinakamamahal na Pang Jesus. Kami po ay nagpupuri, nagpapasalamat. Hallelujah. Through the prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida. Hallelujah. Sa iyong walang kabutihan lagi sa amin. Hallelujah. Maging stagnay po namin kalakasan na patuloy yung pinagkakaloob. Sa lahat ng mga biyaya at pagpapala na patuloy yung pinagkakaloob sa bawat sa amin, mahal na Panginoon. Maging lalo digit sa pagpapalang spiritual, O Diyos. Nagpapasalamat din po kami sa tagumpay ng gawain. Hallelujah. Sa pag-MC, pag-awitan, mga joyful at mga solemn song. Sa iyong mga pinagpalang anak, hallelujah, sa iyong mahimalang, hallelujah, pag-aaruga, sa kanilang mga patotoo, mahal na Panginoon, sa iyong mahimalang pag-aaruga, mahal na Panginoon, pagtubay, mahal na Panginoon, hallelujah. At ganoon din, mahal na Panginoon, sa iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, hallelujah. Maraming salamat, O Diyos, hallelujah. Patunay, O Diyos, na kami hindi mo iniiwanan, lagi mo kaming kinahabagan, O Diyos, hallelujah. Maging sa katapatan ng iyong anak, sa pagbibigay ng kasabong bahagi, tandog, hallelujah. At ay mapagbuhos sa mga pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, O Diyos. Maraming salamat po, mahal na Panginoon, hallelujah. At mahal na Panginoon, kayo po'y dadako, mahal na Panginoon, sa pag-aaral ng iyong banal na salita, mahal na Panginoon. Ngunit bago ang lahat, kami po'y nanikluhod, O Diyos, hallelujah. Humihingi ng kapatawaran sa mga kami nasumpuan sa mga kainaan, sa nagawa na isip na banggit hindi mo kinalugdan, O Diyos. Patawarin niyo po kami, mahal na Panginoon. Hugasan niyo po kami na yung kabanal-banalang dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, hallelujah. Mahal na Panginoon, lalo na po ang iyong malingkod o kibasahan lamang sa iyong harapan, hallelujah. Gamitin mo lamang ako, mahal na Panginoon, ikaw maglagay na yung mga salita sa aking mga labi, hallelujah, upang magsilbing pagpapalang spiritual, hallelujah, sa aming mga minamahal na kapatiran, hallelujah, bilang aming pagsalo-saluhang pagkaing spiritual, O Diyos, hallelujah. At mahal na Panginoon, hallelujah, through the earned prayer of our dearly beloved Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida, hallelujah, aming sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, demonyong hadlang, hallelujah, unbeliefs and doubts cast out in the mighty of Jesus, hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ang pinapataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At sa kapahintulot po natin, beloved ordained preacher, ako'y Ako po nagpapabot ng doble paggalang pagbati sa ating mga ginagalang sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida. At ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina Almeida. Ako rin po bumabati sa kanilang beloved children sa buong angkan ng ating beloved Honorable Pastor Valdez Estrada Almeida. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vines here, at ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, at sa ating mga minamahal na kapatiran, maging sa ating mga webcast viewers, maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpala pong umaga po sa ating lahat. Palakpakan po natin na ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay nga ating mga minamahal na kapatid, hallelujah. Talagang maging sa pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord. Para bang nahihirapan naman ng mga hallelujah. Tunay minamahal, hallelujah. Ating talagang pag-aralan niyo minamahal, ating talagang malaman minamahal kung gaano tayo lubos na pinagpala ng dakilang Diyos upang maging yung ating mga minamahal, hallelujah. Ating mga paghiyaw na yan ay talagang ibulyaw ng husto minamahal. Na talagang tayo talagang lubos na pinagpala ng dakilang Diyos sa lahat ng pinagpala minamahal, hallelujah. At tunay minamahal, hallelujah, na lalo na po ngayon minamahal at tayo nasa huling panahon na minamahal. Pag patuloy po tayong minamahal na talagang hindi natin pagsumikapan yung ating mga grabing kaligtasan, hindi natin ihiyaw ng ihiyaw yung mga makapangyarihang salita ng ating makapangyarihang pagpupuri, paglulhati sa ating dakilang Diyos ay talagang minamahal, talagang maging ang kaaway minamahal, talagang tayo dadalihin minamahal.
Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang ating pagsumikapan niya, minamahal. Hallelujah. Dahil ang turo ng man of God, minamahal. Talagang pumalakpak ng pumalakpak. Humiyaw ng hallelujah. Praise the Lord. Lagi minamahal. Hallelujah. Sa halip na bumanggit ng anumang mga bagay-bagay, talagang sumigaw na lamang ng hallelujah. Praise the Lord. Yan ang simulat sa pool na turo sa atin, minamahal. At tunay minamahal, talagang maging mga gawa ng kaaway, minamahal, ay talagang nagsuko sa mga anak ng Diyos kapag patuloy na humihiyaw ng hallelujah, praise the Lord. At tunay nga po, minamahal, na yan ay makapangyarihang salita na talagang ating napatunayan sa araw-araw nating mga buhay. Kaya wag dapat panghimagudan yung paghihiyaw ng ganyan, minamahal, hallelujah. At maging ating mga pagpalakpak ng talagang grabing palagpak sa ating buhay na Diyos, dahil talagang sa pamamagitan niya ay tayo nagiging mananagumpay na Kristiyano. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo po mag-aaral na po ng salita ng pinakamamahal na Panginoon. Pamagatan po natin ang ating pag-aaral ngayon, minamahal, ng ang natatagong langit. Tunay nga po, minamahal, hallelujah, dahil natatango mga ba talaga ang langit? Tunay, minamahal, dahil sabi nga ng banal na kasulatan, hindi nga naman lahat, sabi nga ng Biblia, mapupunta sa kanan ng langit, kundi lamang gumaganap ng kalooban ng amang nasa langit. At tunay, minamahal, marami sa mga bersikulo din ng Biblia, minamahal, na talagang ang kaharian ng langit talaga ay isang natatago, na talagang hindi lahat ay pinagpapahayagan ng mga bagay na ito, minamahal, kundi yung nais lamang paghayagan ng ating dakilang Diyos. Kaya nga sabi nga, many are called but few are chosen. Nandun talaga na may mga hinirang ang ating dakilang Diyos. At ating pong basahin na mahal, kindly po, dito po sa aklat po ng Mateo, Kapitulo 3, ang talata po ay 44 hanggang 46. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 13, talata 44 hanggang 46, ganito po ang pagkasabi. Tulad ang kaharian ng langit sa natatagong kayamanan sa bukid, na nasumpungan ng isang tao at inilihim, at sa kanyang kagalakay yumaon at ipinagbili ang lahat niyang tinatangkiling at binili ang bukid na yaon. 45. Gayon din naman ang kaharian ng langit ay katulad ng isang taong nangangalakal na humahanap ng magagandang perlas. 46. At pagkasumpong ng isang mahalagang perlas, ay humaon siya at ipinagbili ang lahat niyang tinatangkilik at binili yaon. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Let's begin to praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tunay minamahal, ito muli sabi ng Biblia, minamahal. Ito minamahal, maging sa nakaraan pag-aaral, minamahal. Ito rin ay nagamit natin, minamahal. Dahil tunay nga po, minamahal, na talagang ganito, minamahal, na kinakailangan, minamahal, na dapat natin talagang pahalagahan, minamahal, ang ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Tunay nga daw po, minamahal, ang langit daw po, minamahal, ay isang natatagong kayamanan. Na nando, minamahal, talagang nasumpungan ng isang tao at kanyang inilihim. At talagang kanyang ipinagbili ang lahat ng meron siya, makamtan niya lamang yung, minamahal. Ito, minamahal, hallelujah, talagang sa bukod pa doon, minamahal, ito ang nais ng Diyos na pagpapahalaga sa ating mga kaligtasan. Na talagang tayo mapalad sa lahat ng mapalad, minamahal. Hallelujah, talagang dahil tayo nakasumpong ng buong katotohanan, minamahal. Dahil na rin sa pagtuturo ng man of God, ng ating beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida, na ipinakilala sa atin, minamahal. At yan ay talagang napatunayan natin, minamahal, kung gaano katotoo, minamahal, ang mga salitang ito. At ganoon din, minamahal, sa ating patuloy na paglilingkod, minamahal, ito'y talagang pinatunayan ng Diyos sa atin, minamahal. Na talagang sabi nga daw, minamahal, tulad ng ang kaharian ng langit ay tulad sa isang natatagong kayamanan sa bukid na nasumpungan ng isang tao. Na kung saan ganito daw po, minamahal, ang ating maging pagpapahalaga, minamahal, sa ating kanya-kanya ng kaligtasan. Na dapat nating pahalaga ng ganito, na tulad daw ng isang kayamanan na pinakamahalaga sa lahat ng meron tayo, minamahal. Upang talagang ating makita, minamahal, na talagang hindi masayang yung ating paglilingkod, minamahal. Nandun, minamahal, na talagang, lalo na, minamahal, malapit na magbabalik ang dakilang Diyos.
Sapagkat kung hindi tayo magkakaroon ng grabing pagpapahalaga sa ating mga kaligtasan, sa ating langit na nasumpungan, talagang nandun minamahal, talagang sayang minamahal. Naghirap tayo na napakaraming taon, nandun minamahal na talagang nandun minamahal na at the end of the day, wala rin tayong napalang langit minamahal. Ang masakit kaparusahan pa minamahal. Ito'y hindi magsisilbing minamahal na talagang ito'y paghuhusga sa bawat isa. Bagkus ito'y paghahanda, lalo na sa hindi gaanong nagpapahalaga na mahal. Na akala natin ay simple lang yung mga bagay. Tandaan natin na mahal, grabe ang pinakamamahal Panginoon na talagang nagpahayag sa atin. Ating pong basahin na mahal, hallelujah, dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 13, ang talata po ay 11. Amen, praise the Lord. Ganito po ang pagkasabi, at sumagot siya at sinabi sa kanila, sa inyo'y pinagkaloob ang mga kaalam ng mga hiwaga ng kaharian ng langit, datapwat hindi ipinagkaloob sa kanila. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tignan natin, minamahal, kung gaano tayo kapalad, minamahal. Na talagang ang dakilang Diyos ay nagpahayag sa atin mismo, minamahal. Nandun na talagang napakaraming mga patunay, minamahal. Nandun, minamahal, talagang ipinakilala sa atin through our beloved evangelist, Pastor Weldes Suad Almeida. Nandun na talagang, hindi ito kagaya ng minamahal. Alam niyo, minamahal, napakaraming tao sa buong mundong ito. At higit sa lahat, lalo ng mga Bible scholars, minamahal. Nandun, minamahal, ibang-iba ang mga pang-unawa nila. Merong naniniwala na may 3 Diyos, may 2 Diyos, at may nagsasabi na ang ating pinakamamahal na Panginoon ay tao daw, minamahal. Grabing pagkakagulo, minamahal, hallelujah. Sapagkat hindi sila pinagkalooban, minamahal. Sabi nga ng banal na kasulatan na ating nabasa, minamahal, at sumagot siya at sinabi sa kanila, sa inyo'y pinagkaloob na makaalam ng mga hiwaga ng kaharian ng langit, dadapot hindi pinagkaloob sa kanila. Atin din makikita simulat sa pool na ginagawa ng pinakamamahal na Panginoon, kahit yung mga galing na ng langit, yung mga demonyo, minamahal, na itinapon, minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoon, talagang nais nilang magsalita, ngunit sinasaway sila ng pinakamamahal na Panginoon. Talagang itinatago pa rin ng ating pinakamamahal na Panginoon sa dapat niyang pagtaguan ng tunay niyang identity, minamahal. Ating pong basahin, minamahal, dito po sa aklat ng Marcos, ang kapitulo po ay 1, ang talata po ay 23 hanggang 25, at ituloy na rin po, minamahal, ang Marcos 1 hanggang 32-34. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Marcos, kabanata 1, sa talatay 23 hanggang 25, talong sa 32 hanggang 34. At pagdakay may isang tao sa kanilang sinagoga na may isang karumal-dumal na espiritu, at siya'y sumigaw na nagsasabi, anong pakialam namin sa iyo, Jesus, ikaw na Nazareno? Naparito ka baga upang kami puksain? Nakikilala kita kung sino ka, ang banal ng Diyos. At sinaway siya ni Jesus na nagsasabi, tumahimik ka at lumabas ka sa kanya. Sa 32, at nang kinagabihan, paglubog ng araw, ay kanilang dinala sa kanya ang lahat ng mga may sakit at ang mga inaalihan ng mga demonyo. At ang buong bayan ay nangagkatipon sa pintuan at nagpagaling siya ng maraming may karamdaman ng sari-sari sakit at nagpalabas ng maraming demonyo. At hindi tinulutang magsipagsalita ang mga demonyo sapagkat siya ay kanilang kilala. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tignan natin, minamahal, kahit yung mga demonyo, minamahal, na nais nang ihayag kung sino ang pinakamamahal, Panginoon, pinagbabawalan ng pinakamamahal, Panginoon. Lalo na may mga tao doon na makakarinig, minamahal. Kaya ating bang nakikita, minamahal, kung gaano tayo kapalad, lalo sa ating henerasyon na to dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, na kung saan, minamahal, tayo mapalad sa lahat ng mapalad dahil alam natin kung sino ang pinakamamahal na Panginoon. Ang pinakamamahal na Panginoon ay talagang nagpakilala sa atin, minamahal. At nandun na yan ay pinatunayan, minamahal, na sa mga grabing himala at mga tanda, minamahal. Talagang nandun, minamahal. Kaya nakakalungkot din talagang bagay, minamahal. Hallelujah. Na ilan sa ating mga minamahal na kapatid, yung mga iba, tumigil na talaga sa paglilingkod. Yung mga iba, hindi na natin nakikita. Yung mga iba, masasalubong mo dyan.
Tapos sasabihan mo, kapatid, dumalo ka naman para pagpalain kang lubos ng dakilang Diyos. Loobin. Loobin ang loobin, minamahal, hallelujah. Nandun minamahal talagang napakahirap. Na kung saan minamahal, hallelujah, tayo lubos sa pinagpala ng Diyos dahil itong inihayag ng dakilang Diyos, minamahal, hindi inihayag ito sa buong sangkatauhan, minamahal. Tignan natin ang ating bilang, minamahal. Sa buong bilang ng ilang bayan natin na sasakupan. Kukunti lamang tayo, minamahal. Hindi ba yan sapat na dahilan, minamahal, upang tayo magpahalaga sa ating paglilingkod, sa ating pinakamamahal na Panginoon? Na talagang maging sa ating mga tahanan, talagang magkaroon ng debosyon sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Maging pagpupuri, araw at gabi sa ating mga tahanan, na ito naman actually ay sarili nating proteksyon, minamahal. At lalo tigit ang mga bagay na ating ginagawa, ng mga bagay na yan, minamahal, ay para sa atin din. Tayo rin makikinabang. At sarili natin proteksyon yan, lalo na ngayon, minamahal, naglipan ang lahat ng uri ng gawa ng kaaway, minamahal. Talagang sa huling panahon na to, ang kaaway, minamahal, sabi nga ng Biblia, 24 hours, hindi yan natutulog. Inaabangan ka, minamahal, ng kaaway, minamahal, na ikay magkamali, magkulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. At doon ka talaga sasagpangin, minamahal. Kaya dapat, minamahal, magpahalaga ang bawat isa sa patuloy na paglilingkod sa dakilang Diyos. Tandaan natin, minamahal, ang paglilingkod ay hindi sa paningin ng nangunguna sa atin. Maging mga ating mga kapatid, minamahal. Tandaan natin, tayo naglilingkod sa buhay na Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay, minamahal, maging sa ating mga minamahal, naggrabing mga himala, maging ang mga eskrib at pariseo noon, naghahanap sila ng tanda. Dahil talagang kanilang hinahanap pa rin yung Kristo na bababa sa kanila na gaya ng isang hari na kanilang makikita na may grabing kalwalhatian, minamahal. Hindi nila akalain ng ating pinakamamahal na Panginoon ay talagang sa kanilang nakikita na kaanyuan, minamahal. Tunay nga naman po, minamahal, ng ating Diyos ay napaka-humble. Talagang perpektong halimbawa para sa mga anak ng Diyos. Na talagang nandun ang grabing pagpapakumbaba, bagamat sa Diyos, iniwan niya ang kanyang trono sa langit. At nagkatawang tao, minamahal, nagpagsalimuha sa mga tao, minamahal. Talagang hindi niya pinili ang napakagandang anyo, minamahal. Sabi nga ng Biblia, minamahal, talagang wala kang magugustuhan. Sapagkat ganun napakabuti ang dakilang Diyos. Kaya nga hindi nila inakala, minamahal, ng mga eskrib at pariseo na kanila dahil sa kanila, alam nila na siya ay anak ng isang karpentero, minamahal. Ngunit talagang grabe, minamahal, hanggang sa dumating ngayong panahon, talagang naghahanap sila ng tanda, ngunit hindi pinagkalob sa kanila. Atin mong basahin, minamahal, hallelujah, dito po sa aklat ng Marcos, Kapitulo 8, ang talata po ay 11 hanggang 12 po. Kindly po. Dito po sa aklat ng Marcos, Kapitulo 8, talatay 11 hanggang 12, ganito po ang pagkasabi. At nagsilabas ang mga pariseo at nangagpasimulang makipagtalo sa kanya na hinahanapan siya ng isang tandang mula sa langit na tinutokso siya. 12. At nagbungtong hininga siya ng malalim sa kanyang espiritu at nagsabi, bakit humahanap ng tanda ang lahing ito? Katotohanang sinasabi ko sa inyo, walang tandang ibibigay sa lahing ito. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Tignan natin ito, minamahal. Maging ang mga pariseo, minamahal, naghahanap ng tanda. Yung mga himala na ginagawa ng dakilang Diyos sa mga ibang lugar. Nung nandun na siya sa mga lugar ng maraming mga pariseo, minamahal, talagang mahal na Panginoon, hindi gumawa ng mga himala at mga tanda, minamahal. Ngunit tignan natin, minamahal, sa atin mga patuloy na paglilingkod, minamahal. Nandun, minamahal, talagang bukod sa nandun na nagpakilala sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dati-dati nga, minamahal, nung tayo hindi pa nakakilala sa dakilang Diyos, nandun ang ating mga dalangin, wala, minamahal. Punong-puno tayo ng karamdaman, punong-puno tayo ng bisyo, punong-puno ng lahat ng kasamaan, minamahal. Dumadalangin din tayo sa Diyos. Ngunit walang dumidirig sa ating mga dalangin. Nandun ang grabing hirap natin sa ating mga karamdaman, halos mga himatay tayo, minamahal. Ubos-ubos ang ating mga finansyal, ating pangkabuhay, na benta nating lahat, minamahal. Ngunit walang nangyari, minamahal.
Tayo dumatawag sa Diyos. Kaya nga sabi natin noon, minamahal, talagang marami nagsasabi na walang Diyos. Ngunit minamahal, hallelujah, nung tayo kinahabagan ng pinakamamahal na Panginoon, nandun minamahal, talagang grabe minamahal, na ipinakilala sa atin ng man of God, minamahal. At nung tayo nagsumamo, dumalangin sa pinakamamahal na Panginoon, nandun ang katugunan sa ating mga panalangin, minamahal. At yung himala, minamahal, na hinahanap ng mga Pariseo, minamahal, talagang sa atin nanawa tayo, minamahal. Ayon nga po sa sabi ng Marcos 16:16 hanggang 18, minamahal, na talagang iyon ay nagsilbing tanda. Nasabi nga po, minamahal, hallelujah, ang sumampalataya at mabautismuhan ay maliligtas, dadapot ang hindi sumasampalataya ay parusahan, at lalakip ang mga tandang ito sa mga nagsasampalataya. Magpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan at magsasalita sila ng mga bagong wika, at sila magsiyawak ng mga ahas, at kung magsinuman sila ng mga bagay na makamamatay sa anumang paraan ay hindi makasasama sa kanila. Ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa may sakit at sila ay magsisigaling. Tunay, minamahal, ang maging mga tandang ito, minamahal, na hinahanap ng mga Pariseo noon na hindi binigyan ng Diyos sa atin, minamahal. Nagkandasawa-sawa tayo sa grabing himala. Hindi naman kandasawa-sawa, bagkus napakaraming himala na patuloy na ginagawa ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Nandun minamahal, hallelujah, simulan tayo makakilala, minamahal, nandun minamahal ang grabing mga himala na pinakita ng dakilang Diyos. Na yan ang nagsilbing tanda, minamahal, bilang patunay na tayo na sa buong katotohanan, minamahal. Hindi ba dapat ang Kristiyano laging magalak? Laging masaya dapat ang Kristiyano na hindi tipong parang nalugi, minamahal. Dapat laging ang Kristiyano ay laging masigla. Dahil sa mga bagay na ito, minamahal. At minsan, minamahal, nakakalungkot pa nga, gagaya na nasabi kanina, minamahal. Talagang para pang nalugi, minamahal. At nando, minamahal, talagang minsan nagdi-decide pa maging sa pagbaba sa kanilang mga tungkulin na kung alam lang nila, minamahal, at alam naman talaga kung ano yung binibitawan nila, minamahal. Tunay, minamahal, sa mundong ito, minamahal, wala nang kapayapaan sa mundong ito. Sabi nga ng beloved Mama Dear, huwag na kayong umasa ng magandang buhay sa mundong ito, mga anak, sabi nga, minamahal. Kaya lagi ko naalala ang preaching ng ating beloved Mama Dear, minamahal, na gano'n na sinasabi niya, minamahal. Huwag na kayong umasa ng magandang buhay sa mundong ito, sapagkat ang maganda nating buhay sa piling na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay, minamahal, hallelujah, talagang nandun ang grabe mga pagpapala na dapat maging masigla ang Kristiyano. Dahil sa atin, minamahal, mapalad tayo sa lahat ng mapalad. Biriin niya, minamahal, napakaraming tao sa buong mundong ito. Ngunit isa tayo sa pinili ng pinakamamahal na Panginoon upang maglingkod sa ating buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Na nabuksan ang puso't isip, minamahal, na makilala ang tunay at ang buhay na Diyos. Samantalang iba nating kababayan, napakasikap din nilang dumalo. Talagang every oras din ang gawain, dumadalo, minamahal. Nandun, minamahal, talagang nagbibigay din sila ng ikapo. Nandun talagang nagsusumikap din sila. Ngunit sayang lang din, minamahal. Dahil ang pagkakilala nila sa ating pinakamamahal Panginoon ay tao. At tunay, minamahal, yan ang matinding kaibahan, minamahal. Na sa atin, minamahal, maging sa pagbabasa natin ng banal na kasulatan, ay pinapaunawa sa atin ang dakilang Diyos. Binuksan ang ating puso't isipan para maunawaan ang salita ng Diyos. Nandun, minamahal, iyan ay grabing pagpapala na dapat i-treasure ng isang Kristiyano. Ating napansin, minamahal, doon sa unang bersikulo na ating binasa, minamahal, ang kaharian daw ng langit ay isang tulad sa natatagong kayamanan. Nandun na yung nakasumpong, minamahal, talagang ipinagbili ang lahat. Ngayon, minamahal, ganyan din ba ang turing natin, minamahal? Ganyan ba kahalaga sa atin ang langit, minamahal? Ngunit ang nais ng Diyos, ganun daw kahalaga dapat. Na talagang para nating nasumpungan ang kayamanan na ipinagbili ang lahat para lang maangkin ang kayamanan na yan, minamahal. At totoo naman, minamahal, wala ka nang pupuntahan sa mundong ito. Lahat ng bagay lilipas din. Lahat ng bagay mawawala din. Lahat ng bagay iiwan mo din. At higit sa lahat, tatanda ka rin, iiwanan mo rin lahat. Sabi nga ng Biblia,
Kinuha kang hubad, dumating kang hubad, aalis ka rin hubad, minamahal, wala ka rin madadala. Kaya kung ating bubulay-bulayin lagi sa araw-araw ang mga bagay na minamahal, makikita natin kung gaano kabuti ang Diyos sa atin. Sapagkat ang Diyos laging nagpaplano sa atin na napakagandang bagay, minamahal. Na talagang nandun, minamahal, ang Diyos laging kumikilos sa ating buhay na pilit tayong inilalayo sa lahat ng ating mga kalikuan, ating mga bagay na hindi ka nais-nais, minamahal. Kaya nga ang Diyos, minsan pag tayo nagkakamali, nagpapaalala ang pinakamamahal na Panginoon. Dahil nais niya na talagang ating matuwid yung ating landas, minamahal, patungo sa buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. And praise the Lord, hallelujah. Kaya nga minamahal, hallelujah. Sabi nga ng banal na kasulatan, huwag daw nating laging hangarin ang mga bagay na panlamansan lamang, minamahal. Huwag daw tayong maglaan ng mga bagay lagi sa mga napapanis lang, minamahal. Kasi minsan, minamahal, dumarating talaga sa buhay ng Kristiyano. Bagamat nandun, minamahal, talagang matagal na naglingkod, ngunit ang hinahanap pa rin, minamahal, na pinapriority, minamahal, yung panlamansan, minamahal. Ating pong basahin, minamahal, hallelujah. Dito po sa aklat ng Juan, Kapitulo 6, ang talata po ay 26 hanggang 27. Kindly po. Aklat po ng Juan, Kabanata 6, talatay 26 hanggang 27. Sinagot sila ni Jesus at sinabi, Katotohanan, katotohanang sinasabi ko sa inyo, ako'y inyong hinahanap, hindi dahil sa inyong nangakitang mga tanda, kundi dahil sa kayo'y nagsikain ng tinapay at kayo'y nangabusog. Magsigawa kayo hindi dahil sa pagkaing napapanis, kundi dahil sa pagkaing tumatagal sa buhay na walang hanggan, na ibibigay sa inyo ng anak ng tao, sapagkat siyang tinatakan ng Ama sa makatuwid bagay, ang Diyos. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Tignan natin yung minamahal na nais ng Diyos sa atin, minamahal. Huwag daw sa mga bagay na material lang, minamahal. Talagang huwag daw tayong magsigawa lang lagi sa mga bagay na napapanis, minamahal. Ibig sabihin yan, yung mga bagay na ating pansarili, minamahal. Hindi naman masama na gumawa para sa ating ikabubuhay. Ngunit kung yan lagi, minamahal, ang ating gagawin, minamahal, na hindi na malinaw sa ating mga binasa, minamahal, na talagang gusto ng Diyos na i-priority, minamahal, ang kaharian ng Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat tunay nga, minamahal, talagang alam ng Diyos na lahat ng bagay lilipas din. Kaya nga sabi nga ng Biblia, sabi nitong ating nabasa, minamahal, talagang magsigawa tayo, minamahal, sa mga bagay na hindi napapanis. Hindi lang, huwag na daw natin isipin lagi yung ating mga buhay dito sa lupang ito, kundi yung mga bagay na ating ikalalago sa spiritual, yung mga bagay na makalangit. Dahil sabi nga ng Biblia, kung nasa ang iyong puso, kung nasa ang iyong kayamanan, doon duroon ang iyong puso. Ngunit kung ang patuloy mong pinahalagahan ay ang kaharian ng Diyos para sa makalangit na bagay, sa pamagitan ng mga paghayop, pagganap ng kalooban, pinakamamahal na Panginoon, pagpupuri, pananalangin sa iyong kapwa, nandun ang grabing pag-ibig na mahal. Yan ay tunay ng mga kayamanan sa langit na mahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At talagang huwag natin panghinayangan, mahal. Huwag matakot. Hallelujah. Sapagkat sa mga bagay-bagay, hallelujah, nandun minamahal na talagang minsan dumarating minamahal talagang nawawala ng pagtitiwala ng Kristiyano. Kaya nga sabi nga, minamahal, kaya nga nauuna na, minamahal, yung mga bagay-bagay na para sa makakain, para sa mga material na bagay, kaysa sa mga bagay na makalangit, minamahal. Sapagkat minsan, nawawala ng tiwala ang Kristiyano. Ngunit sabi ng banal na kasulatan, minamahal, kapag ka ikaw daw ay patuloy na sumasampalataya sa dakilang Diyos at patuloy na nagtitiwala, hindi ito nagiging kasayangan. Minamahal, ating pumasahin, minamahal, dito po sa aklat ng Juan, Kapitulo 7, talata po ay 37. Dito po, 7:38. dito po sa aklat ng Juan, Kapitulo 7 ng talatay 38,
Ang sumasampalataya sa akin gaya ng sinasabi ng kasulatan ay mula sa loob niya ay aagos ang mga ilog ng tubig na buhay. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Nandun minamahal talagang aagos daw na parang ng tubig ng buhay kapag ka ikapatuloy na nagtitiwala sa Diyos. Nandun minamahal talagang grabe mag-uumapaw ang iyong pag-ibig. Talagang pagpapalain ka naman pinakamamahal na Panginoon. Pagpatuloy ka nagtitiwala sa dakilang Diyos. Nandun na talagang ang grabing kagalakan ng mahal. Talagang hindi mo mararamdaman ng mga bagay. Minsan kahit wala kang makain, wala kang mainom, galak na galak ka pa rin. Kahit grabe ng hirap, nagagalak ka pa rin, minamahal. Yan ay pagpapala ng Diyos, minamahal. Minsan, minamahal, ang di natin alam, minamahal. Akala ng iba, minamahal, ang pagpapala, akala ng pagpapala, minsan nagiging pagsubok yan, minamahal. Para makita ng Diyos kung alin ba mas mahalaga sa atin, yung pagpapala o yung nagpapala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sabi nga po minamahal ng 1:12:25, ang umibig sa kanyang buhay ay mawawalan ito at ang napupuot sa kanyang buhay sa sanlibutan ito ay maiingatan yaon sa buhay na walang hanggan. Kaya napakalinaw ito minamahal na talagang wag daw nating ibigin yung ating buhay sa sanlibutan ito kagaya ng ating beloved evangelist Pastor Willis Almeida. Nandun na talagang hindi pinanghinayangan ang kanyang buhay. Talagang kung saan nandun, minamahal, yung talagang grabing peligro at makaliligtas ng mga kaluluwa upang maging tanyag ang pangalan pinakamamahal Panginoon, talagang ginagawa ng man of God. Talagang kahit buhay kapalit, talagang alam niya na talagang lahat ng pupunta doon ay talagang pinapatay, minamahal, ngunit baliwala, minamahal. Talagang naging focus ang ating beloved evangelist pastor sa soul winning, minamahal, sa panghalap ng kaluluwa, minamahal. Ito'y talagang alam ng man of God na ito talagang business ng Kristiyano. Ang pamamalakayan ng salita ng pinakamamahal ng Panginoon. Ang kaligtasan ng buong sanlibutan nandun talagang paghahayag man mahal. Ganyan napakabuti ang dakilang Diyos. Yan ay talagang nagsilbing halimbawa na hindi pinakundanganan man mahal. Ang mga bagay na ganyan man mahal. Talagang kahit anumang peligro man mahal ay hindi inisip. Hanggang sa kahuli-huli ng buhay man mahal. Talagang nandun ang grabing, bagamat nandun man mahal talagang grabing hirap, pasakit, mahal. Ngunit talagang ang man of God talagang gigil na gigil sa pagganap sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay minamahal na talagang ating nakita ang mga ehemplong ito, minamahal. Sa ating beloved evangelist Pastor Willis Almeida, sa lahat ng sinasabi ng banal na kasulatan na ito na ating pinag-aaralan, minamahal. Na talagang tunay minamahal, ang mahalaga sa ating beloved pastor, minamahal, ay ang mga bagay na gayon na patuloy na paglilingkod sa dakilang Diyos. At tunay minamahal, marami na rin nakakita, minamahal. Ito'y patotoo na rin, minamahal. Sa ilan sa ating mga kapatiran na nandun, minamahal, talagang may mga na-aksidente. Meron pa yung isang bata, minamahal, hallelujah. Nandun na talagang siya'y may karamdaman, namatay, ngunit ibinalik ng pinakamamahal, Panginoon, pagbalik niya, minamahal. Nakita niya ang ating beloved Honorable Evangelist Pastor Willis Almeida at ang ating beloved Assistant Pastor Willis Almeida, minamahal. Nandun, minamahal, talagang sila'y nakatayo doon sa harap ng kanilang mansion. At doon sa mga mansion na minamahal, meron silang nakita na hindi gumagalaw yung mga gumagawa. At nandun may mga patuloy na gumagawa. At ang ating beloved evangelist pastor nandun minamahal, yung kanilang mansyon na nandun sila sa harap ng kanilang mansyon ay tunay na minamahal, napakagandang mansyon at gawang-gawa na tapos na minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal, grabing pagpapala yun minamahal. Talagang ipinakita na sa atin minamahal ang tagumpay na talagang na dapat nating sundan minamahal. Ngayon kung susundin natin minamahal, yung ating mga bagay na ating nakikita dito sa libutan natin minamahal at tayo paapektuhan at talagang hindi natin susumikapan ng ating patuloy na paglilingkod, kawawa tayo minamahal. At tunay minamahal, wala namang nandun minamahal, talagang grabe ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Tayo lagi pinaalala, kaya nga lagi may mga pangaral, iba't ibang nangangaral minamahal para tayo minamahal talagang magising sa ating mga patuloy na paglilingkod na andun, minamahal, na talagang ating natutulog na paglilingkod, minamahal. Minsan nababaliwala natin ito, minamahal. Ngunit ito'y nagsilbing paalala, minamahal.
At kung patuloy naman tayong talagang magiging magsumikap sa ating patuloy na paglilingkod, tunay na mahal, sabi nga ng banal na kasulatan dito sa Exodo 19, ang talata po ay 5, kaya ngayon, kung tunay na inyong susundin ang aking tinig at iingatan ang aking tipan, ay magiging isang tanging kayamanan nga kayo sa akin at higit sa lahat ng bayan, sapagkat ang mong lupa ay akin, sabi ng Panginoon. Nandun man mahal tayo magiging tanging yaman man mahal, na talagang ating naging isang mahalaga sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kung tayo man mahal, ay grabing pagpapahalaga sa atin ang dakilang Diyos. Tayo kaya minamahal. Pinapahalagan din kaya natin ng todo ang ating kaligtasan. Ganon din ba ang pagsumikap natin minamahal? Tandaan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, iniwan niya ang kanyang trono sa kalangitan. At tayo ang naging priority ng pinakamamahal na Panginoon. Ibinigay niya ang kanyang buhay upang ikaw at ako ay magkaroon ng kaligtasan. Tayo kaya minamahal. Priority kaya natin ang pinakamamahal, Panginoon. Priority kaya natin ang ating kaligtasan. Kapatid, kung medyo nababaling tayo minamahal, panahon na upang ating baguhin minamahal. Tandaan natin, lahat ng meron tayo minamahal, iiwan din natin yan. Panahon na para ma-focus talaga sa paglingkod. Malapit na magbabalik ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ating awitan po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, wag lamang ako ay mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako ay mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Ano man ang ibig mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi ka niya pababayaan, hindi ka niya iiwanan. Oh, Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Jesus ang dahilan ng aking
aanhin ko ang karangyaan. Oh, ang kayamanan. Kung ako naman ay mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Hallelujah, hallelujah. Tunay mo na mahal, hallelujah. Na talagang dapat natin pahalagaan ang ating kaligtasan na mahal. Tandaan natin na mahal, dalawa lang ang pupuntahan ng tao. Kung wala sa kaharian ng Diyos, isa yan sa impyerno, minamahal. Malapit na ang panahon, minamahal, hallelujah. Huwag nating sayangin ang binigay sa atin ng Diyos na pagkakataon, minamahal. Napakabuti ng Diyos. Sagana sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nasa ating pinakamamahal na Panginoon ang lahat-lahat. Huwag na nating ibaling kung saan yung ating anumang ating mga pangailangan, minamahal. Napakayaman ng ating Diyos sa pinaglilingkuran. Malinaw ang sinabi ng Biblia, unahin mo lang ang kalooban ng Diyos. Hahabulin ka ng mga grabing pagpapala, minamahal. Huwag tayo mapapulaanan, minamahal, hallelujah. Tuso ang kaaway, minamahal, hallelujah. Piliin lagi natin sa kanlungan ng pinakamamahal na Panginoon upang magtamo tayo ng buhay na walang hanggan sa piling ng pinakamamahal na Panginoon. Hindi biro ang kaligtasan, minamahal, hallelujah. Mabuti sana kung nandun, minamahal, ay pwede pang magsisi. Ngunit ang pagsisi natin ay hanggang dito lamang, minamahal. Hanggat may buhay lamang, minamahal. Kaya tayo magsumikap, minamahal. Huwag natin sayangin yung ating pagkakataon na binigay sa atin ng dakilang Diyos. Atin talagang ipagtrabaho ang ating kaligtasan. Atin talagang pahalagaan ang ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tayo rin ang magsisipag-ani, minamahal, ng grabing kasaganaan. Tandaan natin ang langit. Sabi ng Biblia, hindi pa nakita ng mata, ni sumagi sa isip kung gaano kaganda ang langit, minamahal. Isipin mo na ang pinakamaganda sa lahat ng pinakamaganda, minamahal. Hindi pa rin aabot, minamahal, ang iyong pag-iisip, minamahal, kung gaano kaganda ang langit. Ganyan ka-espesyal ang langit na ibinibigay sa atin ng dakilang Diyos, na talagang pinaglaanan ng buhay para ikaw at ako ay magmana ng buhay na walang hanggan. Kaya sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah, tanggapin niyo po ang ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hindi pinangako ang kaligtasan, hindi bukas, kundi ngayon, minamahal. Tunay, minamahal, hallelujah, may 4 na reglamento ng kaligtasan. Una, ang pananampalataya. Talagang kailangan magmanampalataya, magtiwala na may isang Diyos, hallelujah. Nandun, minamahal, talagang sabi nga, pag walang pananampalataya, hindi nagiging kalugod-lugod sa dakilang Diyos. Ang pangalawa ay pagsisi, na dapat natin pagsihan ng ating mga pagkakasala. Sabi ng Biblia, walang matuwid, wala kahit isa. Lahat na yung nagkasala. Walang nakaabot sa kalwalhatian ng Diyos. Kaya kinakailangan tayo magsisi. Sabihin man na natin tayo matuwid, ngunit meron tayong minanang kasalanan. Kaya Adan at Eva, manmahal. Ang pangatlo po, minamahal, ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus.
Sabi ng Acts 2:38, talagang kinakailangan magbautismo sa pangalan sa Kristo at ating tatanggapin ang kaloob ng Espiritu Santo. Magkakaroon tayo ng Espiritu Santo, minamahal. At ang pang-apat po, minamahal, ay yung bautismo sa Espiritu Santo. Ang ating pinakamamahal na Panginoon ang gagawa sa atin, minamahal. Hallelujah. Kaya talagang ganapin, minamahal. Hallelujah, hallelujah. At minamahal, itaas po natin ang dalawang kamay. Hallelujah, sumunod sa maikling panalangin na aking sasambitin. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mapagpala po namin, Ama. Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa iyong pangalan, pinakamamahal pang Jesus. Ako'y nagpapasalamat sa iyong salita na aking napakinggan. Mahal na Panginoon, hallelujah. Ako'y iyong kahabagan. Patawarin sa aking mga pagkakasala, sa aking mga naisip na banggit. Simula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito, mahal na Panginoon. Patawarin mo po ako, mahal na Panginoon, hallelujah. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, hallelujah. Patuloy mo kaming kahabagan. 10 ng aming mga mahal sa buhay. Sa pangalan mo, aming pinakamamahal pang Jesus na tinanggap. Amen. Amen. Praise the Lord. Kami na po manalangin sa inyo, mahal, hallelujah. Mapagpala po namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat through the earned prayers of our dearly beloved evangelist Pastor Estrada Almeida. Sa aming mga minamahal na hallelujah webcast viewers, hallelujah mga kapatid na tumanggap sa iyo, mahal na Panginoon. Aming samot dalangin, mahal na Panginoon, hallelujah, na ito'y hindi una't huli ng kanilang paglilingkod, hallelujah, bagkus ito'y simula ng kanilang paglilingkod hanggang sa iyong muling pagbabalik. Aming samot dalangin, anuman ang kanilang mga hinaing sa buhay, mga problema, karamdaman, bigyan mong kalunasan, mahal na Panginoon. Patuloy silang kahabagan. Gamitin pa sila, mahal na Panginoon, maging sa kaligtas ng kanilang mamahal sa buhay. Patuloy mo silang pagpalain, O Diyos, kahabagan, hallelujah, hanggang sa muling pagbabalik. Ito ang aming samot dalangin. So, nandalangin, beloved evangelist Pastor Estrada Almeida. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tayo po'y manalangin, minamahal. Hallelujah. Para po sa ating mga pangailangan. Hallelujah. Ating dulog sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang ating mga pasanin sa buhay. Ating mga hinaing. Hallelujah. Ngunit bago po lahat. Hallelujah. Mahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Sa unang through the earned prayers of our dearly beloved evangelist Pastor Estrada Almeida. Hallelujah. Kami na po nagsusumamo, mahal na Panginoon. Humihingi ng tawad, mahal na Panginoon, sa aming pagkakasala na gawa ng di kaya, O Diyos. Patawarin niyo po kami, mahal na Panginoon. Hugasan niyo po kami na yung kabanal-banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo. Mahal na Panginoon, kahabagan kami, O Diyos. Hallelujah. Huwag nang pahintulutan nawa na kami magkasala pa, mahal na Panginoon. Panghawakan po kami lagi sa araw-araw na mabuhay, mahal na Panginoon, hallelujah. At tulungan kami lagi makalakad ayon sa iyong kalooban na Diyos. Huwag niyo po kami pababayaan, mahal na Panginoon. Lagi kami samahan sa araw-araw ng buhay sapagkat wala kami magagawa kung ikay wala sa amin na Diyos. Kaya huwag niyo po kami pababayaan, mahal na Panginoon. Panghawakan po kami, mahal na Panginoon. At ganoon din, mahal na Panginoon, hallelujah, sa aming mga mahal na kapatid, hallelujah, na nasa panig pa ng karamdaman, O Diyos. Iyo silang pagalingin, mahal na Panginoon, hallelujah. Ang aming mahal na kapatid na nagnais magkaroon ng hanap buhay, mahal na Panginoon, hallelujah. Yung silang bigyan, mahal na Panginoon, pagpalain ka na ng mga pinagkakakitaan, mga hayupan, mga halamanan, mahal na Panginoon, hallelujah. Patuloy pang hawakan ng bawat isa, bigyan ng tibay, kagalakan sa puso't isipan, mahal na Panginoon, hallelujah. Hanggang sa muli niyo pong pagbabalik, hallelujah. Ito ang aming samot dalangin, hallelujah. Through the earned prayers of our dearly beloved evangelist Pastor Estrada Almeida, aming samot dalangin sa iyong pinakamakapangyarihang pangalang Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ating pong ipatong ang ating kanang kamay, hallelujah, sa ating ulo. At ganoon din ang ating kaliwang kamay kung saan naroon ang ating karamdaman ng mahal. Ating mga karamdaman niya, mga problema, hallelujah. Mayroong mga problema na mahal, hallelujah. Problema sa pamilya, hallelujah. Maging sa hallelujah, nais maligtas sa mga ibang mamahal sa buhay. Itaas ang dalawang kamay, hallelujah. Tunay ating Diyos ay Diyos na buhay, mapagpalang Diyos minamahal. At tunay minamahal, hallelujah. Talagang tayo binigyan ng kapangyarihan, minamahal, hallelujah. Tandaan niyo, minamahal, ang bawat Kristiyano ay binigyan ng Diyos ng kapangyarihan na sawayin ang lahat ng uri ng gawa ng kaaway, minamahal. Tayo binigyan ng kapangyarihan, pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. So, unang dalang beloved evangelist Pastor Estrada Almeida, hallelujah. Hallelujah, ayon sa iyong salita, mahal na Panginoon, hallelujah, na anumang aming mga karamdaman ay talagang aming sawayin sa iyong makapangyarihang pangalan. Kahit sa leukemia, TB, diabetes, hallelujah, ketong cancer, hallelujah,
ubos, sipon, lagnat, trangkaso, hallelujah. Cast out, cast out, cast out, and be healed in the mighty name of Jesus, hallelujah. Lahat ng problema, hallelujah. Ketong cancer, hallelujah. Be healed in the mighty name of Jesus, hallelujah. Lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tayo tatalon po minamahal ng 3 beses bilang paghiyaw ng pagtatagumpay. Huwag talagang magbibiro minamahal. Hallelujah. Dahil ito talagang grabing pagpapala na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Ito'y paghiyaw ng grabing kapangyarihan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang isa puso ito minamahal. Tunay minamahal. Minsan ng Kristiyano talagang nawawalan na talaga ng parang baliwala na naman mahal. Ngunit talaga aking isa puso talaga ito mahal dahil ito'y grabing pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Humigaw ng 3 beses. Hallelujah. Humigaw ng talon 3 beses. Hallelujah. At humigaw ng hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah.